Let's go. Kita tayo ko yung ilaw? Kita tayo ko yung ilaw na? Ayan, ayan, ayan. Wala na may ilaw sa likod. Okay. Yan na? Diba mga third floor yun? Second floor? Tanongin mo dyan sana. Meron ba tawag dyan? Ito. Oh, second floor, di ba? Oh, second floor, okay. Bakit? Kumabang ka na? Tao? Hindi, gwardiya mo so. Oh my God. Dito na pinag-isla na. Hi! Ito tayo sa Empulier. Subasta ng mga diamond. Golds and diamonds. Mukhang gold kasi ito. At saka yan. Pwedeng tumingin, madam? Ha? Hi, ma'am. Huwag magani. Ah, andyan siya pala siya. Hi. Tinuod na 50%. Daw? Ewan ko. Hindi ko alam. 22.
Persen ka? First date. Hindi ko alam. Kaya na. Wow, Pistache. Hmm? 50% daw. Lahat? Pati gold? Ha? Pati, ano lagi, oh. Ano na makita mo? Iya. Hindi makita itong Saan? kana may dayam may bato. Isa sir ah. Hmm. 6-7. Asa sir? Yung may bato dyan, no? Yung, yeah. Okay. Yan. Ilang ano to? Mga 83.5. Half price ito? Ano sabi? Ano sabi ba ito, anak? Ano sabi ba ito? Diamond eh? Diamond? Daya. Eh, 14. Nabili mo na. Hindi naman ano? Ha? Hindi naman 1 karat? Kahit ang laki, oh. Ang laki na ba yan sa'yo? Ang laki. Ganda. Maliit. 50 lang ito, 50. 50. 50 ano? 50 ano? 50 karat. 50 ano? Half karat. 50 points. Ah. Laki yan. Pasig na. Laki na. Ha? Tapos doon. Ganda ah. Tingin ka rin. 120. Tama lang. Tanaw mo naman. Oh, it's a mama. 24,000 to ka doon. 12 na lang to. Ano? Shootin mo? Hindi. Ano ba ito? Natural diamond yan. Lagi maliit naman. Yan yung may ngipin-ngipin. Paano mo? Diyos na. Ano ba? Tingnan maayo ang diamond niya. Ha? Tama dahil. Hindi. Wala na ilaing ano dyan? Ay bato? Ay 1 karat? Ay 1 karat dahil. Ha? Alam mo yung 1 karat yan? Ha? Wala yung 1 karat? Sama na mag-person this. Oo, okay bro. Okay, pero siya. Sir, palit na sir. Alam mo yung sulit dahil. Alam mo yung dahil. Isa mo na? May tabi yan isa? Ah, naka-reserve na. Ah, nakareserve na. Kaya ka nang medyo bukat-bukat ba? Ha? Kasi mga sir, ka na bracelet. Oo. Wait, gamay. Yawi, ito pati. Hmm? Nakikinig ka na. Pati ito. Dili. Siya nga ng bugat na. Nang bukat kayo mo, sir? No. Pero ikaw ito nakapalit sa palit necklace dito sa IC. Kana siya, ano. Pangatlo pa tan ay kana, tara na. Hello,
Ha? 200. Modal mo siguro kang fit ng isa. Ang fit ba yung sweet? 16.90 grams. Ano pa na less 50%? Gaan mo? Halos sakto pa. Wala yung bugat-bugat na. Necklace, sir. Wala naman yun, sir. Necklace? Ay, nakikita. Yan, tanaw na ito. Nilakaan. Halong, bisan. Halo din pala. Sayang. Halo. Gaan mo siya. Pero sir, oh. Sulit na? Pambait, oh. Ayan. Ang charmer niya ang halo. 29 grams. No? Kasi taas nila itong iwan na yellow. Taas na lang. Lamay, pang budget talaga. Candy. Ay, mga bangle dahil. Ay, bangle. Wala. Kani 50% ay anong gaman na? 50% ano? Oh, 35, 40. Pila man ang gramo pumapatak na? Pananglitan. Pila? Pila ka ang gramo pananglitan pumapatak? Kung A, Brenda? Hindi kung kunin ko ba? Hindi kani. Kanila. Ah. Ah. 2-3 bakit mo pintada mabili na daw. 283, 200 divided. 141,600. Divided by... May napili na ako doon. 141? Ang price niya pila man? Natuwaan na sir. Hindi, pila Muna yung gramo. 4,000 kapi? Sa kung ano na, sa less than 50%. Ano yung 14K? Hindi, 18 daw, 18. 18? Oh, nice. Ilan ang weight niya? 45. Yun dyan, oh. Hindi, 35.40. Baka nasayop ka diyan. Hindi. Ma'am, 4162. Ang gramo? 411. Sa 18K. Dili man tinuod na 50% din. Ano naman sir? Ang gramo man 4,000 kapi. Ano, gramo. Mahal mo gudi sir, your friend niyo. Okay, nagsubasta. Pila daw na? Bago pa binahuman ma. Ang July 5. At kani, ang price niya 35.40. Right, so, ha? Pumapatak siya ng ano daw sa ano. Kaya lang half price daw siya. Nanti ka, 283. 83. Divided by... To. Hindi, kasi divided by 2, eh di... 50%, di ba? Oh. Okay, divided by ni mo sa weight, pilay weight. Ito ay 35.40. 4,000. Dama eh. 2010. Taas na ang gold yan. Ang taas. Tumaas na na. Ang taas. May napili ako doon. Kapagbayan ako. Bali, magkano ito? Kanina kinumpute mo na, no? Pila man na? 283, 200 by 2. 141,600. Ayun, dahil 4,000 kapi nang umaabot.
Saka lang. Okay, ano ko, pag-isipan ko tayo. Nangina. Pag-isipan ko ha. Wala pa man akong babi. Wala mo diamond na 1 carat na. No, walang 1 carat ka. Ring? No. Nangina rin, alam na rin, yan ako sa Isa, pareho. Okay. Apa eh? Nangina yata. Wala lagi. 18K. Ayan nga, 18K. Ba talaga ang gold, tumaas ang gold. Meron doon porsyelo solid oh. Nandun. Ano nga, yan. Miss, pwede makita itong ano. Yang ito. Yan. Pakita mo sa kanya. Kasya sa kanya. Yan. No. Ilan ang gramo niyan? Sos, mabigat din. 232 ko pag-isip. Ha? 232. Pero half price. 29 Half price yan. At ito ay 18K. Tingnan natin ha. Ay, nangina. Nangina ha? Nangina. Kasi meron siyang ano, binakompute pa nila itong ano niya. Ito. 1,000. Ito. Itong Hindi heart pala niya. totoong sale. Yun nga sabi ko. Ano half. Salamat ha. Thank you. Hindi pala. Pumaas man ang gold yun. Hindi pala totoong sale. Sige, doon tayo. Ano yung kukunin ko? Ano yung nakita? Napili doon yung Bulgari. Ayan? Okay naman ang presyo? Ay, Bulgari dito oh. Gianni Versace oh. Yung sa akin eh almost 40,000. Yung. Bulgari. Halika na. Pakita ka. Miss. Ang ako ay this one. Ayan. Almost 40. Bulgari. 40 grams? Aba, 40,000. Ay, 40,000? Mandatitos lang ang batit. Kulit-kulit. May ikot pa, oh. Laborato eh. Oh, maganda. Okay na. Kaya lang, 14K pa lang. Oo nga. 12, Siyempre, oh. mas matigas nun eh. Oh. Mas maganda pa. 12, Yan po pati. 12.10 grams na? Oo. Ba, parang wala. Solid eh. Oh. Sa price. Oh, mahal na ang gold. Tumaas ang gold. Maganda. Oh, maganda. White and ano? Approve. White and yellow. Approve na? Ano ito? Titos ito? Oo. Titos Diamond. Diamond na? Titos. Maliliit naman. Diba? Parang ano lang, parang sand. Oh, yeah. Ano ka, ma'am? 134. Bilapan pa. Dapat i-autograph pa niya. Very siya color mo lang. Kunin mo? Ayun. Yeah. Yeah. Kanin, ha? Silain na lang ko. Wala ko pilain gumay-gumay. Pwede yung makita itong ano? Yung Jesus ba yan? Nasa, Ito, sir? hindi, Jesus. Ano? Oh. Yan may Eric Strato. Back to back. Back to back. Ay, dili solid ya. Halo din siya na. Halo man dia. Yan ay. Halo siya.
Mga santo man eh. Thank you. Salamat eh. Cheese? Yes. May napili akong pendant. Yun ang unang kong pili dito na pearl. Oo. Nung napili ko hindi naman pala daw kasali sa sale. Tinanggan. Yeah? Ang ganda kasi. Yeah. Ang care naman yun. Bakit ganun? Ayun, ang ganda-ganda. Nagtatakpil ba ito na? Nagtakpil paper na. Hindi. Wala naman silang diamond na ano ngayon. Parang na diamond da. Dili safe on lock. Saan? Tumangay sa lock, dili safe. Dili gahi. Oo, munyak lang. Balik na lang. Hindi mo kinuha yun? Yung alin? Yung diamond? Yung gold, hindi na. Magaan man? Gusto ko mabigat ba? Ayun na. Hmm? Okay, dako na yung ka ng solid. Ano? Yung nasa 70 per gram da? Hindi na, 4,000. Maabag ka ano, isang na, maabag ka rata. Dapat nung sanang tatlo lang. Ito. Hmm. Ba, solid na. Hmm. 18K no? Ang solid nga. Mga 200 plus na siya. Almost 70 grams. Pila kay grams ano? Bale, ano? Pila? 69.30 grams. Oh, Tama. magkano? Magkano ang price? Kasobrahan ko. Dila ang presyo para ano? Magulat ka ba? 550 po. Hmm. Half down pre, half. Tapos, timbang 69.30. Yan o. 399. Tumagal. Taas na no? Taas na ng gold ngayon. Eh. Taas na ng gold. Grabe. Ay, isang lako na lahat ng gold. Pila na per gram? Nabanta. 4,000. 4,000. Less, okay. Wala na siya ma'am. After Kasi discount, yung bigat ma'am. nung ano, nandun. Ano? After discount, 4,000 and per Kaya lang, gram. eh, ano pa, marang, Pila na less 50? magaan pa rin. Kanan? Kanan? Yes ma'am. Ha? Get ma'am? Yan, nangatawad ko na. Ay, salamat. Hindi. Nakala mo ng gramo. Yeah, may ko 50%. Hmm. At least na ay mga 3,000. Ibig na mo, 50% nung ano, yung gramo niya, ano, hindi man din. Wala naman yan. Kuan ma 69.3. Pila? 69.3. Gram? Pila yung price? Kuan ma 554 per 100. Ito. Less. Ano? Kuan na lang 277. 500 ang price. Ilang program po? Ano sabi na naman? Kapal? Magkano abutin yan? 4,000 ang per gram. 4,000 per gram pala? Eh, binabaan mo pala kanina, 3 kapin. Kanina, binabaan mo kanina, ang compute mo. Mo na na siya. Ayan? Yung compute mo to. Tama ba yung compute mo? Kuan. Kaya nga na sir. Ah. Ang price niya 554 per 100 divide
Kasi hindi namin din sinali yung butal kanina. Ah, Minention mo kasi hindi mo. bale, magkano na yan kung sa ano? No. Walang mga 277? 50% sale naman siya, sir. Mga pa discount yan, wala na. Mauna na siya, sir. Mauna na? Sige, salamat na. Sige. Yan na, yan ang ano. Sana yung akin. Ewan ko lang doon siguro. 277 pala may idea. Registrato. Tuto. Magkusta, Na may mayat mo, dali ang patungo na talaga. magkusta ko sa ko eh, may Segway. Sing-sing. Matit batuna nila. Hindi? Tinignan ko, sinilip ko. Wala naman silang 1 carat na diamond ngayon. Bakit kaya? Malayo pa nung una, mayroon sila. Ngayon, wala na. Yung crush ko doon, wala na eh. Wala na? Hmm. Huwag ka lang mo yan. Diyan. Yung nasa corner. Kaya, ano nga? Ano ba ito, no? Kaya makuha ka na dahil. Ano? Pila to? 59? Bubbles ito. Tingnan mo, silipin mo. Maraming ba, ano yan? Ang dito. Kamajingking. Liit. Maraming ano, yan. 63. Tapos, kalahati presyo. Kapay, oy. Asa, ni sir? Kani Horsho? Kani? Ay, bato na mismo. May bag. Kaniro. Bato na? Ting, makita yung yung tulo ang stone. Yan na. Ito. Kana kanang tulo ang bato. Yan, kana. Yan. Yan. Liliit ang bato naman. Yun ang mga bato. Maliit ang bato. Maraming bubbles ito. Obvious kaya. Sabi ko nga eh. Ay, bubbles. Baka nag-bubbles oh. Puro mong bubbles na ng bato niya. Ha? Maganda nga pagka ano niya, pero yung mga bato, mga bubbles mo. Yan eh. 1,000 per gram nila. Isa na bato. $14K din eh. 14K. Ba magana? Elegante na. Elegance na. Ikitingin mo nga kung clear ang bato. Ito ay hindi mo titingnan? Ah. Liliit naman. Ito. Oh, pero maganda ang bato. Mas maganda naman kaysa yung ano. Mga bubbles man yung ano doon. Kasi kaya magulang mo may bato kay itali kay lingkungan ba? Hindi, para siyang kulay ng bato. Saka pangit yung, bakit mas maganda yung round cut din? Pangit ang ganitong cut. Yung round cut ang kunin mo, mas maganda. No? Mas value yung round cut kaysa yung ganyan. Kaya yung ano, kanang usa lang. Kanang murag star, bitaw. Ito makita po, kanang star. Ano na? Oh. Yan.
ganun. Sayang po yung adjust mo. Disip. Namamot sir, sir, magkakabos sir, sa mga sir. Hindi na, isa Ha? Okay, no? Yan. 14K lang yan. Kasi may bato kasi. Dapat lang kung may bato, mas mababa. It's better kasi mas... Ito po mga kita ng last po nito. Last po. Ano? Oh, gagawin ko. Di ba? Dire nga po, sir. Last, gala. 14.7 oh. Ito ang goal. Ano may lain? Makita ba tayo? Mangita pa ko sa iyo. Naisip ko lang na Maliit yung bato. solitaire. Hindi pa magkasya sa... Paano mo na sir? Daghan na ba ka ng pinumpra nila niya? Wala, bigay ka sa panagikan. Saan na sa kanang? Ano sa Japan? Orang Italy. Hindi magkasya. Oh my God. Hindi magkasya, gamay. Ano siga? Hindi na natong suki, oh. Hmm. Unsa man? May kayo. Ha? Pili, nag-imo. Wala man ako yung kursunadang ano. Medyo may mura-mura ba? 46,400. Hindi man sale na tinuod ha? Ingon mo 50%, di man tinuod. Lagi? Pina-excite mo yung mga tao. 13. At least na-excite ka, no? Ika ng dako-dako na ano? Ha? Kana? Kana dayo? Murag mas nindot na kaysa ko. Ano tayo medyo magsutos. Pwede makita yun ay? Kanang na ano yan? Kanang atras yan ha? Kana? Ako na, mapit mo na. Ha? Pero kasugaran, mayroon yung color ng sir kay Italy. Yung gold. Italy. Same material. Gagmay man ang bato? Tama na akong pendant. Wala pa natin pa? Binayaran mo na, di ba? Oo, nabayaran na. Oo. Masaan na? Kunin ko yun. Ano yun? Yung magandang bato no? 46 now. Kunin ko yun. Natut ko ano, siya yung yung paltak-paltak ba? 15. Gusto silipin mo? 59 no? Silipin mo? Gusto mo? Pabahala ka kung gusto mo. 59. Isa tayo. Check na ko. Nakatuloy pang bayan. 5-2. Ang minili sa pendant. Wala na mailain na may bato rito. Maganda yun kasi bali ang ano lang ang binayaran ko doon ay gold lang. Ilang karas ba? 14 lang ano? 14K. 14K. Bali pumapatak na 3.8 lang eh. Ikaw bahala ka. Ikaw bahala. Wala natin ang barilo. Kulang ka o 24.5 man yan. Remaining nga paano kay Mas mahilig man di ay ka sa kaya nako. Ay dili. Sabi na ako, eh, ako lang usaman. makabili ka ron. Ikaw man di makapalit. Ang kay gipili. Wala man tong ano tong diamond na ano nila. Dumali akong napili ikaw. Ang akong pendant saan naman to? Di naalang dito. No? Kaling ko no, kantong Bulgari na dako. Bayaran na lang.
Zirconia. Kulay. Nakani, pwede makita itong dako. Kanang kanang Ilan na ito dati? Kompleto rin siya ma'am. Wala earrings there no ano dahil nga kada ko. 41,750 ma. Mukhang gold kasi dahil. Mukhang gold. Mo din ako. Ano yun ay? kaya makita niyo. Ah, sa kadali. Sige. Para ako kung wala na. Asa ganito? Kanang may bato niya, ano? Kanang dako. Kani? Ah. Na? Kaya tanawon ma'am. Mata sa kadali maasiyo sa na kasi. Lagi mo maganan. Pwede na balik yung tulong sa kakasing. Paniwat ba yan po tayo, ha? Ano siya may bato nito tayo? Birdstone na may Yeah, nakapunta may na sir. BS. yellow. WBS yellow. Birdstone na sir. Ano yan? Ay, citrin? Boleh ka diamond tayo. Masih? Citrin? Ha? Saan ni siya? Si Birdstone na may nakapunta. WBS. Wala, citrin. Mabalin ka diamond tayo. Hmm. Siya na lang, hindi naman bilog. Ganyan naman ang forma. Palitan mo ba yan? Yan ang gusto ba? Citrin yan. Kailan man naabutin nito tayo? Nang nila. 34,100 sir. 34,100? Pila man pumapatak sa gramo? 10.50. Rate 2. Rito? Minus na magod. Ay, meron siya yung bato, no? Bugat na ng bato, no? Pilang gramo kaya na? Mga nasa 2 grams yan? Oo, mga 2 grams. 2 grams siguro, ang bugat na, no? Kaya mo pumaning sa doon. 2 grams. 2 grams yung bato. Kasya dyan yung ano? Kasya dyan yung bato na malaki? Tingin mo. May bato ma'am. Ang plain na Mga gold 10 carats 40. pwede dyan eh. Hindi pwede. Oh, yeah. May bato kay. Yung malaki 20 carats? Bato, na. Di ba kasya? Ewan ko lang. Pwede kung tanggalin ito. Tanggalin yung top niya. At dyan na na ipatong. So, silipay na naman kaya mga magtanggal na. Ako lasero, no? Oo, lipay yung mga latero din. Ano, yun. Marami tayong ano yun kanila yun. Ala, uy, dagkong ano mo ko'y bayad. Pila man ito da? Kuan 34,100 sir. 34,000? 68,200. 34? Wala na hangyo ka na? 30 na lang. Kami ni tapal sa 40 na sir. Kami ni patapon. Lechon. Isang kilo. Care of Geraldine. Hindi makita. Meron siyang tatak sa loob. Napon mo ko answer mga lahasan sir nga na. Ah, wala. Wala na. Hilig lang din may Oo. investment ganahan. Sure ka na 18 kayo na dyan? Yes sir.
Kasi 18K may lang na, gibutang na sir. ako gipalit na 18 ang tatak, 18 pod ko gibayaran. Pero pag sangla 14K man diyan eh. Ba? Oo. May gibutang nila dito sir. Oh, Dili lagi. na mo na mo operasyon nagbalik po. Akong resibo 18K tapos niya pag sangla ko 14K raman diyan. Ba? Hmm. Pwede naman to ni sa enrollier ni napalit. Ayaw, sir. enroll yan. Pwede na to i-attach tong concert. Pwede ibalik na ibalik pag ano no. Concert, i-attach siya tong resibo sir para ang appraisal niya 18 niya. Kaya sige kan man sa mo ako. Ay lang jud. Okay ba yung ano? Murag na. Murag na ano ako. Sayang yung design niya, masira na. Sayang. Ano lagi? Sige, parang dada. Si Trin. Kanang mas dako-dako na. Kanang... Kani? Yan, oh. Gamay man size sir. Ha? Gamay size. Eh, gamay. Ay, hindi magkasya pang babae. Mo pambae. Pwede ba yan? Ha? Oh, ang ganda ng pagkagawa. Murag daily gold, eh. 18K ba? Oh, 18K. Pila man? Ito ay, ano, 1320. Ang presyo, 150. 105. Ay, 105 pa rin. 5, 600. 600. 52, 800. 52,800 daw? 1320 grams. Ganda ko pagkagawa. Ang lagi, ang laki na. Kaya na, tama na. Ito na. Sir, to use. Use na. Laborato ka. Kaya lang, pang babae na. Hindi pwede pang lalaki ito. $52,000 to? Eh, bugat na. Sige, nag-isipan ko na. Nag-isipan ko. Ay nagbalik na mo sir na pa para mo man eh. Hmm. Pila may patak sa gramo ka na? More 4K ni sir. Ha? 4K ka na ticket. Eh? 4K. 4,000? 4,000 per gram pala yan? Bili mo na? Ganda na. Oo. Bulgari. Nanap yung inspirasyon. Ang mga bugat. Hindi ko rin Joan! Nagbagi to sila. Ano ang pili mo? Sana, pero malanganin ako sa bato. Yung ano niya ba? Saan? No, ikabiligay pa. Ano bigat ka? Yan. Yung isa. Yung doon, malaki. Oh. Pang babae mo na. Babae ba di ay? Tapos dito lang ang kasya, dito ko lang ang kasya. Maliit? Try ka nga. Yung nandun, maganda ang pagkagawa niya. Solid kayo. Kani kaya lang. Pila na to, no? Maganda rin yan. Yun na lang pili mo. Yung tatlo? Oh. Ano ka eh? Ano ka rin yan? Kanang mura ano ba yung kabayo ba yan o sa? Orcho. Kanang dako. Ay hindi mo siya. Yan. Yan, yan. Yan na, dako na. Kanang 19,000.
Kaning bato niya, diamond na? Sir, Di- mag-circle Dili na? niya. Circle niya na? Circle niya. Mm. Ito na tayo. Siya. Kaya lang, sayang. Oh. Matapyas yung ano. Ay, tapyasin mo yan eh. Ano yan? Design yan? Ang lagi. Design yan eh. Tama na sa akin. Magkano abutin ka? Na may mga ano? Ayun na. 59,000? Pila pa ng gramo niyan pag ano? Di man mga ano, mga titos man. Ha? If i-cash na, last 50. Pero kung i-cash, 4,000. 4,000 na higit ang gramo. Ha? Pero may titos yan. Hindi naman diamond yan. Ay, hindi. Hindi. Pwede na ito. Sir, kung yan. Basta mo, dati na tayo. Maganda yan kasi malaki at malapad. Mahal naman ang gramo nito. Magkano? 4,000 kapi, no? Yun, oh. 4,000, ano. 4,000. Kapin. Siya nga na yun, ay, murag tiger yan? Tiger na? White tiger na? Tiger or lion? Lion? White. Tiger. Yeah. Murag white tiger. Murag, dili gold na. Parang pansi na. Pante. Dagag pansi nga na itsura eh. Murag pansi ba? Murag pansi, di ba? Di ba dagang may ng mga sa online bitaw na Ay, oo, di na nila yung halata. dili gold bitaw? Daghan na magsulubing anak karon. Pero maganda rin yung gold. Saan doon? Yan yung una nating tinignan. Yung katulad ng sa akin. Oo. Ang tao ko, ma'am? Kanang una. Kanang. Ang tao ko. Parehas na sila. 18K nga pala. Yes, ma'am. Ito yung design. Nice na. Patit ka naman. Ikaw na yung magbayad. Oo, angat. Nice mo. Oh. Oo, nice eh. Bakit din yung kinuha mo kanina? Eh, na ko yung napili man. Una. Kahit interesan mo na yata. Ha? Nagliliit kami tayo. Pila naman tayo? Pila man ang abutin na? Pila ang abutin? 18 kayo na. Thank you, sir. Gamay lagi. Lagi, gamay lagi siya. Gamay, oy. Gamay, oh. Pambata nila. Hindi magkasya. Gamay lagi. 59,550? Di ba kasya lagi? Hindi ka siya. No? Pwede mo na gamitin magtabaho. Bahala ko. 59,550. Ayan. Murag. Kasya na niya yun. Kasya ko. Hindi naman nito. Ilan eh? Ilan din na. Di ba may ganyan kanon? Di ba? Meron ganyan kanon, di ba? Asap din mo mabuan. Bale, pumapatak na
Pila na, dahil 50%. Ako din, rice ha. Kanang naisiman pa di ah. Siman ba't kana ah? Kanang barag. Kana? Oh. Bukat mo na? Gaan na sir? Ha? Ay gaano di ah. Dili ka ni ma'am? Ano? Ano eh? Bale, 200 kapin. Magkano yan? 100. Bukat ba na tayo? Oh, 200 less pa man 60. Ay 18K. Oh, almost 29 grams na yan. Di wala magkano to tayo? 29 grams? 116 niya 29 4K lagi ang ano nila dito. 4,000 ang per gram? Magkano yan kung ano, bibilin mo? 100 kapin. Ha? 160? 160. 100 na lang. Para sarado. Tapal na may anak sir. Ha? Kami may matapal sa 16 sir. Meron may lumping oh. Okay lang? Okay lang. Ha? Bale, 160. Okay ra sa mga kain ma'am. Sakto ra sa mga. Fit na fit. Sa akin naman. Ligo man ako. Yan na lang. Ang siya pa yung dako diya dahil. Dako na sing-sing, ano na? Sing kana na lang jud na ana. Kanina. Kanilang saka... Kani kana. Wala nila. Wala lang ma'am ha kay Wala isa nila. ra man gud mo kuan. Kani. Ano? Ha? Kunin natin yun. Kani siguro ko ano? Kuan ninyo duha. Kanila. Ha? Ano lang? Okay na. Bakit ka na? Kuno mo yan? Hmm? Ha? Kung yan? 18K yan. Oh, Oo, lagi. 18K lagi. Pero... 18K na. 18K na ni siya Ano duha. lang yun ang nagustuhan ako ko 18K. Ikaw man kaya ang ano, abin na ko, pang ano na to, tapos unya, ikaw naman ang maano, o sa paano tayo maka, ano na, pag-iana? 175 50. 175 tanan. Uno, Fernando. Mahilig man tong usa ng alas po, doy. Kani siya sir pag pinda po ni nga ni di man ni siya minus na kito sobra na kagamay. Oh. Hindi na minus kay gamay no. Gaan naman na kayo ma. Gagmay na kayo. White gold din na. White gold Pero na siya. pwedeng patanggal yan na yung gawing pendant. Oh, pwede rin. Pwede. Hmm. Pwede eh. Ganda ng design eh. Oh. Kasi ganyan yung ano, yung naman mo siya nga ni 20K, 20 karat. O yung butang niya. Bitaw. Okay na ma? Okay na? Final. 170 na lang. Kami na mag-goy na ng po. Magtapal mo yan sir. Ano pa yung, gano'n na yan? Okay na? Pila man, 116 yan na. Ha? 116,000 yan? 232 ma. Ilang gramo yan? 29. Hmm. Ayun. 29 grams. 29 grams mo. Masya tatak no? Mayroon Walang siyang brand. tatak. 750 lang tatak niya. Anong branch yan no? Ang pangalan? Wala. Pangalan? 750 lagi. 750 Ah. kasi 18K. Pero yung... Wala siyang tatak eh. Wala? Wala, no? Wala. Ay, meron. Meron pala. Kasi parang Bulgarian De design. Pinora. De Pinora. De Pinora ang gumawa. Oh. Okay. Very good. Branded. Kahit, Ano? basta na ron. Ganun siya sol, di ko masipa. Ha? Ready lang. Ha? Huwag pa. Anto, ano sa ba din eh? 22. 22? Balikan na lang natin. Balikan na nga. I-reserve ni mo. I-reserve. Pwede mo down. Hold down. Sabi ko mag-down ka pagka ano.
Magkano ang papatak niya na ano, 4,000 ang gramo no? 4,000 flat. 4K. Hmm. Pero pag isang lamo, pila na? Pag isang lamo Pag yan. isang na 3,200. 3,800. Ah. Sus. Yan lang ang labasan. Grabe naman po kayo kumaltas. Ay. Sobra naman po. Sentensya ang dahil ng ano? 92,800. Ha? 232. Gamay ra. 92,800. Ha? 92,800. Oh. 23,000? 23. Ang lakas naman. Ang laki naman ng kaltas ng ganun. Pag isang lamo, ano na kaagad? Ano? Ano ba yan? Kunin natin, hindi. Deal or no deal? Sa Lysol, di pang ano? Wala. Oh, allora, perché devo prendere io? Ha? Perché devo prendere? Ang ganda kasi eh. Sos, ikaw pala mas mahilig sa akin. Akala ko, ako lang. Ako Mahilig eh, ko. mahilig sa, mahilig sa ano to, sa, Parang Tiffany ba style? hmm. Parang ko siyang kasing ano eh. Hmm. Bulgari and then Tiffany. Tiffany yung ano niya. Ano? May lumping pati, oh. Oh. Bakit nalumping Yan yan? na lang sa dahil. Ibutang sa lang dito. Kung na pa, pwede na ako makuha. Pero Sige, mo na iwan. Hasod hapon, ma'am. ibutang na. Kani, sir. Kani ako, ano nga. Kani dohan. Di ko ano ako itong isa. Oo. Sana. Pila na tayo? Ano? 34. Hmm? Other, 450. Kuan. Sa 59 yan? Hmm. 59, 550? Hmm. 59, 550. Hmm. Okay na, sir. Paano na ako? Amo naman yung wallet ko. Oh. Yan ang totoong may Tignan mo pera. yung wallet ko, plastic lang. Oh. Kita mo? Kanina ikaw Oh? ka dili mo palit og wallet dai. Plastic lang akong wallet. Ha? Plastic lang akong wallet. Ha? Hmm. Ay, wallet. Hmm. Name ni sir, ma'am. Edgar. Edgar. Kaya ko'y pila pa. Name na, ma'am niya. Contact number. Ano nga ito? Dito na. $59.50. Yan. 60. Yan. Ayaw, bilang eh. Apa yang gusto mo yan? Hindi. Alay ko? Ha? Alay ko? Wala. Apa yan? Meron naman akong gano'n na ano. Kaya ano? Yan, kaya mo yan? Alay mo nga. Hindi na. Okay? Pili kay... Oh. Nakita ko na ito. Bugat ka ayo. Nakapilit mo atong ko ano. Yan ako. No, 4,000. Grabe itong bukat itong iyan. Ha? Oh, ano may suot? Diyan na oh. Ano,
hapit na maghepa. Wala ka man, dosos. Yellow na. Gwapa ba yan? Kailangan to. 200,000 man eh, kapin. Nasa 8 na lang. Ganda ko eh. Ako, balik. Sila na. Nice mo na. Pakahon. Ano gusto mo yan? Sige, yan na lang kunin mo. Parang gusto kong mag-invest dito ah. Eh, 4,000 daw graman ka. Ha? Okay, okay. Kamu mo tatak na? Eh, nasa loob. Yan. Kalawa. Ah. Ayan. Pero madam. Pila ito na? Gamay, di ba? Kung gamay pa to dyan. Ako man. Ay, sorry. 277, 100 sir. Gani, rabi daw lamig ka na. 277. 277. Oh, bakay eh, mga Ang bugat-bugat. mapalitan. 277. Palitan. Nakawit. Ano sir? Jadi na to ako. Laki na. Ayan. Ayaw ng sing-sing. Ayan. Wala ko nang itago. Bali, ang patak niya 4,000 per gram. Ha? 4,000 sir. Ang laki. 4,000 diya po ng gram. Yes sir. Eh kung isang lako to, pila man ang ng litan? 3,200. To, ano? 221. To, ano laki ng bawas? Magkano ng bawasan doon? Ay na lang ito sir. Di pa ng litan ba to? 21. Saan na mo man? Di pa ng litan, di ba? Iyan natin naman niya. To 21, di na bawasan ng 40,000? Ha? Di, 50,000 bawas? 221. Ang laki naman ng bawas. Ha? Lagi? Ang laki naman ng bawas, eh. Ha? 56. Ang laki? Ha? 56,000 ang bawas. Kung isang lamo. Bakit? Bibilin mo tapos balak mo ipsan lang? Hindi pa. Ngayon ba? Ano ko lang ba? Ano yan? Wala ra ba may kuan na? Automatic credit sa rangahan. Murag, Japan ito na. Japan. Japan ano? Sabi ko Japan eh. Nakita ko yung timbron Japan eh. Halata. Japan. Ito talaga ang Japan. Ang ganda, no? Okay. 270 na lang. Ay, si sir. Ay, kayo matapal. Yeah? Ikaw daw magtapal. Magtapal, sir. Magtapal. Madi. Solid po, sir. Ha? Solid yun siya. Solid yun. Pag-isipan ko man. Okay. Pag-isipan ko rin. Yan. Siya. Ayun. Gusto mo yan? Yan ang gusto. Ay, galing din ko katulog ka. Ako, kutuo. Iha ko doon. Gusto nga kay mo. Sige, magbalik-balik sa muna. Ilang gram eh? 232 divided by 2. 232 di 111. Ay, 100.
29 grams pala. 232, anong butal niya? Butal niya ay wala. Divided by 2. 116 na lang kasi Pila na tayo? 50%, 232. Half price yan? 116. Ayan. 116 pala? Divide mo sa wala ng timbang. 29. 29. Bali 4,000 na. Maglibot-libot po. Mangitag mangutangan dahil. Mangutang sa ito dahil. Hindi na makatulog dahil. Hindi siya makatulog. Te, pila mi nga sing-sing te? Kaning nasa tubangan. Isa te. Diamond na siya nga. No? No, pareha yung maritin kasi na. Sa gamit. Ingon kasi manalo to siya kay. Kaling duhat eh, pinakita. Okay lang? Oo. Ibang name lang na. Name. Name mo. Justin, tanawa
Bagay sa kaluman. Nakuha radyo. Yeah. Nakuha ko rin. Thank you, Lord God. Ang bait ni Lord.